Samantala, dumalo po ang nasa 127 kasambahay mula sa iba't ibang bayan po ng Eastern Pangasinan sa pagdiriwang po ng Araw ng Kasambahay na ginanap sa Urdaneta City kahapon, Enero 18. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Department of Labor and Employment or DOLE Region 1 bilang bahagi ng taunang paggunita sa Araw ng Kasambahay na layong itaguyod ang mga karapatan at kapakanan ng mga kasambahay alinsunod sa Kasambahay Law o yung Republic Act No. 10361. Sa nasabing selebrasyon, isinagawa ang iba't ibang mga learning sessions at serbisyong mula po sa DOLE at mga katuwang na ahensya. Nagkaroon din ng Livelihood Hub, Employment and Labor Market Information Hub at kabuhayan profiling para sa mga kasambahay. Ayon sa DOLE Eastern Pangasinan Field Office, layo ng nasabing aktibidad ang palawakin pa ang kaalaman ng mga kasambahay hinggil sa kanilang mga karapatan, benepisyo at mga programang maaari nilang pakinabangan. Bukod dito, ibinahagi rin sa nasabing programa ang karanasan ng ilang benepisyaryo ng DOLE Livelihood Program bilang bahagi ng pagbibigay ng impormasyon sa mga oportunidad para sa kanilang kabuhayan. Ang pagdiriwang ay nasa ikatuparan sa tulong ng lokal na pamahalaan at Public Employment Service Officer PESO ng mga bayan sa Eastern Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.